Sinabi niya noon sa isang interview nang tanungin siya kung bakit nasa posisyon din ang kanyang mga anak. Sinabi niya dahil sa sobra siyang mahal ng mga tao sa kanilang lugar, kung kaya't pati ang mga anak niya ay inilig ng mga ito na maging representante nila. Tumagal pa ng ilang taon ang pag-aari ng mga batuan na naipintay sa koalisyon ng lakas ng PCMD. Matagumpay nilang nilampaso ang kalaban sa senatorial elections sa resultang 12-0. Subalit, umabot na sa panahon na kailangan ng magpahinga si Andan dahil sa edad kaya ang anak nitong kaangat na mapalitan sila. Isa pang sa Mindanao ang may halos na parehang kapangyarihan ng mga batuan. Ito ang mga mamutagano. Nagkakaunamanan na sa parehong political party sila kaya kinailangan ni Arroyo na pumagit na para maiwasan ang kapuhan dahil sa nalalapit na noon ng eleksyon. Di umano, ay nagkaroon sila ng usapan na wala mamutagano ang katakot bilang gobernador kontra si Andas Sr. Ngunit pinasinungalingan nito ni Palawan Vice Mayor Ismael Dodo Mamutagano na umakong gobernador noong 2009. Hindi pa man ay sasapit nito ang Mamutagano at ilusyon na kanyang kandidacy ay may intensyon na pagkaroon nito ng dating confident journalist na member ng kanyang daily COC. Kaya di umano ay may umabot sa kanyang balita na sa oras na magsulati siya ng kandidatura ay kakatayin siya ng kanyang kalaban. Naisip niya maaaring makakapigil ang presensya ng maraming reporters. Humingi pa siya ng security backup mula sa PNP Regional Commandant PRMM. Isang linggo bago ito makuha ni COC. Pero Opo, tapos. Ito, kita mo. Kasi sumasagot si Ma'am J, kaya sa... pagka 10,000 ang gagastusin. Ay, hindi naman siguro, ma'am. Tayo na. Mga 11.